So good day mga kabolang, no? So nandito tayo ngayon para gumawa ng tutorial video about AutoCAD. So kung gusto mong matuto pero hindi mo alam kung paano sisimulan yung AutoCAD, no? So tama yung video na pinindot mo. Okay? So konting disclaimer lang guys, hindi pa po ako professional sa AutoCAD. Okay? Gusto ko lang i-share yung mga nalalaman ko simula nung napag-aralan ko siya hanggang ngayon. Okay? So before tayo magsimula, papakilala ko muna yung sarili ko. I'm Gilbert Jan, currently taking BS in Mechanical Engineering, and high school pa lang nag-aaral, hindi naman sa nag-aaral pero napag-aralan na namin, okay, naturo na sa amin yung AutoCAD. Okay, so hanggang college, engineering, ginagamit din namin halos araw-araw, hindi naman araw-araw pala. So kada may project kami, okay, ginagamit namin si AutoCAD to give visualization or representation sa project namin. Okay? So, halimbawa sa proposals, gagamit kami ng AutoCAD para mapakita namin sa prof or sa instructor kung ano yung magiging itsura niya sa output. Okay? So, before tayo pumunta sa interface, okay, sa kung ano nga ba yung nakikita sa AutoCAD, alamin muna natin ano nga ba si AutoCAD. AutoCAD is a computer-aided drafting software. Okay? So, yung CAD, ibig sabihin nun is computer-aided drafting. And AutoCAD stands for Automated Computer-Aided Design. So, yung CAD, computer-aided drafting, samantalang si AutoCAD, which is yung name nung mismong software, is Automated Computer-Aided Design. So, AutoCAD is used mainly by drafters, but it is also common with engineers, surveyors, and architects. So AutoCAD enables the user to create precise 2D and 3D. So yung 2 and 3 na nandyan sa ating PowerPoint, no? 2 and 3 dimensional drawing. So 2D and 3D used in construction and manufacturing. So, yung mga possible jobs, no, na pwede nating mapaggamitan kapag may skills tayo ng AutoCAD is una, mechanical drafters. And sila yung nagpe-prepare ng plano for machinery and mechanical devices. Next is architectural drafters, draws up plans for residential and commercial buildings. And next, electrical drafters work with electricians to prepare diagrams or layouts for wiring electrical system. Next, electronics drafters also prepare wiring diagram for use in the making, installing, and repairing of electronic gadgets. Next, aeronautical drafters create blueprints used in assembling aircraft and other related apparatus. And last, civil drafters draw up plans for use in the design and building of roadways, bridge, sewer system, and some other major projects. Okay? So, hindi lang naman silang anim, pero sila yung alam kong common. Okay. So, ngayon ang pag-uusapan naman natin is yung interface ng AutoCAD. So kapag nabuksan na natin ang AutoCAD, ito ang ating makikita. Ngayon, so parang lang din siyang Google Chrome. So may tab tayo dito na Start. Pindutin lang natin yung plus sign and makikita naman natin na New Drawing. So click. Then mapupunta na tayo sa mismong AutoCAD. So before tayo gumawa ng mga figures, pag-usapan muna natin yung mismong interface niya. Okay. So, number 1 is Quick Access Toolbar. So, itong nasa taas. So, dito natin makikita yung New, yung Open, Save, Save As, then yung iba't iba pang options, and yung workspace natin. So, by default, naka-drawing and annotation tayo. Then, may 3D Basics and 3D Modeling.
Pwede rin natin silang dagdagan or bawasan. Pindutin lang natin tong arrow sa baba. Arrow down. Okay, so magkakaroon tayo ng makikita natin yung mga pwede nating ilagay or tanggalin. Halimbawa, ayaw natin tong open from web and mobile. Click lang natin siya, then mawawala na yan. Pero kung gusto nating ibalik, i-check lang natin siya. Number 2 is ribbon tabs. So, nasa baba lang siya ni quick access toolbar. So, ito siya, si home, si insert, si annotate, si parametric, si view, hanggang kay featured apps. So, yun yung tinatawag natin na ribbon tabs. So, yung ribbon tabs, nagva-vary siya depende sa workspace natin. So, halimbawa, yung workspace natin is naka-drafting and annotation. Yan yung makikita natin na ribbon tabs. Pero, let's say, pumunta tayo sa 3D modeling, mapapansin natin na mag-iiba yung ribbon tabs niya. Yung home, ang sumunod sa kanya is solid, then surface, mesh, visualize. Okay? So, depende sa workspace natin yan. Pero since by default, naka-drafting and annotation tayo, so yan yung una nating makikita. So, number 3 is search. Dito, type a keyword or phrase. So, yan yung search natin. So, pwede tayo mag-enter dyan ng command or information. So, pwede natin, parang dyan yung guide natin. Okay, so kung halimbawa may hindi tayo alam, pwede natin i-type dyan. Number 4 is external link, which is also called information center, which links to AutoCAD 360. So, ito. So, yung AutoCAD 360, parang siya yung cloud storage ng Autodesk. Next naman natin is help. Itong question mark sa taas. So, dito natin pwedeng makita yung mga iba't ibang help and feedbacks para kay AutoCAD. Next naman, number 6 is title bar. So, ito, yung nasa gitna. So, Autodesk, AutoCAD 2020, Drawing 3.dwg. So, halimbawa, lagyan natin ng pangalan tong file na to. So, save natin. Tutorial. So, mapapansin natin na mag-iiba na rin yung title name niya from Drawing 3 to Tutorial. Number 7, Application Menu Button. Ito. So, same lang din siya ni Quick Access Toolbar. Mas marami nga lang siya. Mas marami lang tayong pwede makita. So, New, Open, Save As, Import, Export. So, number 8 is Ribbons. So, under ni Ribbon tabs, nila Home, Insert. Okay? Itong mga to is yung ating ribbons. Okay? Si Draw, si Modify, si Annotation, si Layers, si Block, si Properties, Groups, Utilities, Clipboard, and View. Sila lang yung ilan sa ng ribbons under Home. Okay? So, pwede nating bawasan. Halimbawa, ayaw natin si Draw na nandun, or ayaw natin makita si Draw, pwede natin i-uncheck. Ngayon, kung gusto naman natin siya ibalik, check lang din natin. Next, number 9 is File tab. So, ito yun. Si Start, si Tutorial. Then, halimbawa, gusto pa natin magdagdag ng drawing file. Okay. So, i-click lang natin yung file, yung plus. Okay. Para magkaroon tayo ng panibagong drawing sheet. Ngayon, kung gusto natin siya i-close, click lang natin yung X. Then, magka-close na rin siya. So, para lang din siyang Google Chrome or iba pa nating browser na ginagamit sa internet. Next, number 10 is Viewport Controls. So, under ni tabs. Halimbawa, ito. Sa akin, si top. So, pwede natin siyang pindutin. Then, makikita natin yung iba't ibang view. So, bottom, left, right, front, back, southwest, southeast, northeast, and northwest. So, yun yung mga common views na ating ginagamit sa AutoCAD. So, let's say, by default, kasi naka-top view siya. So, pag pinindot natin si southwest, mag-iiba yung drawing space natin. Okay?
So since 2D naman madalas ang inuunang ituro, mag-i-stick muna tayo sa top view. So number 11 is view cube. So kung mapapansin nyo dito sa right side, may cube tayo dito, may square, tapos nasa gitna niya is top. Then may parang compass tayo, north, south, east, and west. Okay? So same lang din siya ni viewport. Ni viewport control. Okay? So dito mas mabilis nga lang ma-access. Okay? So let's say gusto natin mapunta sa southwest view. Pindutin lang natin yung corner ng box or ng square. Then mag-iiba na rin yung ating drawing panel. Okay, so babalik natin sa top. Pindutin lang natin yung top. Okay. Next is navigation bar. So under ni view cube, nandito yung navigation bar natin. So may navigation wheel, pan, zoom. Iba't ibang zoom din yan. Okay. Orbit, and show motion. So ang tawag natin dito is navigation bar. Is yung drawing area natin or yung graphics area. So itong buong to. Diyan tayo pwedeng mag-drawing. So dito may infinite space area tayo dyan. So kahit i-zoom out natin ng i-zoom out, tapos i-move natin ng i-move. Okay? Infinite yan. Yan mauubos. So sobrang laki. Sobrang lawak ng ating drawing space. In is command line. So ito, yung makikita natin sa baba. Kung mapapansin natin, may type a command. So, pwede natin pindutin yan. Then, dyan tayo magta-type ng command. Let's say, gusto natin gumawa ng line. Type natin line. Then, enter. Press enter. Then, makakagawa na tayo ng line. Okay? Dito rin natin makikita yung history ng ating mga ginawa. So, dito sa right side, may command history. Arrow up siya. Pindutin natin siya, then dyan natin makikita yung mga nangyari or yung mga ginawa natin sa ating drawing. Okay. So pwede nating i-scroll siya para mapunta tayo sa pinakataas. Next is model and layout tabs. So nandito sa baba. So sa model, usually dyan tayo nagdo-drawing. Then sa layout, dito na natin siya pine-prepare for printing or for saving to PDF. Balik tayo sa model. So next is drawing settings. So kung mapapansin natin dito sa baba, may ortho, may polar, may isometric drafting, then iba pa. So pwede nating bawasan yan or dagdagan. Click lang natin tong customization. Then same lang din. Check or uncheck lang natin yung mga kailangan at hindi natin kailangan. Let's say kailangan ko si dynamic input, check lang natin. Kailangan ko si 3D object snap, so, check natin. Kailangan ko si coordinates, check natin. Okay, so halimbawa hindi ko na kailangan si 3D object snap, uncheck lang natin. Then same lang din sa iba. Next is ating drawing coordinates. So ito nasa baba. So may tatlo yan. Okay, sa math, X, Y, then yung mga 0 lang is yung Z. Okay, so since nga naka-top view lang tayo, so X and Y lang siya. Pero kapag pinalitan natin ng view natin ng paganyan, southwest, okay, so sa ngayon wala pa siya. Hindi siya nag-generate ng Z. Okay, kasi wala pa tayong command na kakailanganin si Z. So, let's say, mag-drawing tayo ng line. Paangat. Ayan. Kung mapapansin natin, si Z na yung dumadagdag or yung gumagalaw. Ang next natin is coordinates. Okay? So, ito, tong X and Y na nandito. Yan yung magsasabi sa atin kung ano yung coordinates natin. So, since naka-top view tayo, X and Y. Pero kung magpa-front view tayo, magpapalit siya to Z and X. So, kung mapapansin din natin yung drawing coordinates natin sa baba, nagbago rin siya from X, Y to X and Z.
Okay, so yung y naman ang ating 0. So kung right or left view naman tayo, yung y and z naman yung gumagalaw, then yung x yung 0. And yung last natin is yung ribbon view. Ito, yung arrow dito sa taas. So kung halimbawa gusto nating itago yung ating mga ribbons, click lang natin yan. Okay, para mas lumaki yung drawing space natin. Then click lang din natin para bumalik yung ating mga ribbons. Okay, so for our next video, tuturo ko kung paano gumamit ng iba't ibang simple commands, okay, sa paggawa or pag-drawing na sa mismong AutoCAD. Nandyan yung line, yung circle, yung rectangle, pan, zoom. Okay, so yung basic muna, then uunti-untiin natin yan. Okay, so thank you guys for watching. Please do consider to like and subscribe and hit the notification bell para pag na-upload ko yung next video is ma-update agad kayo. Okay, so and comment din kayo guys kung may hindi man ako nasabi or may mali man ako nasabi. Okay, so yun. Thank you and see you again sa susunod nating video.